Jesu Cristo Nagpupuri kami sayo Panginoong Jesu Cristo sa Diyos Nagtitiwala dangi Sa salita ng dudulot pag ng pagibig ng bataos upang kaptin ay matubos na kagurigabi sa. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating si Jesus sa Nazareth, sinabi niya sa mga nasa sinagoga, Tanda niyo, walang propeta ang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaeng balo sa Israel nung kapanahunan ni Elias na hindi mulan sa loob ng tatlong taon at kalahati at nagkaroon na matinding tagutom sa buong lupain. Subalit, hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias, kundi sa isang babaeng balo sa Serepta sa lupain ng Sidon. Sa dinami-dami ng mga meketong sa Israel noong kapanahunan ni Liseyo, walang pinagaling man sa kanila. Si naaman na taga-Syria ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng mga nasa sinagoga. Nang marinig ito, nagtindigan sila at pinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibalid sa bagin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Pagsiupo muna tayong lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Pakibati nga po ang katabi ng magandang tanghali. Mga kapatid, patuloy po ang ating pagninilay ngayong ikatlong linggo sa panahon ng Kwaresma. At kung mapapansin po natin sa ating Ibanghelyong napakinggan para sa araw na ito, si Jesus ay bumalik sa Nazareth at siya ay nagpahayag ng salita ng Diyos. At marahil nung si Jesus ay nagpapahayag ng salita ng Diyos, marami ang namangha, marami ang naniwala, marami ang kanyang napabilib. Pero kasama sa mga taong ito ay yung mga taong nagdalawang isip kagaya nga, no, bakit nagdalawang isip? Dahil kilala nila si Jesus. Alam nila kung paano lumaki si Jesus. Alam nila na si Jesus ay galing lamang sa simpleng pamilya, sa anak ng karpintero. Eh ito si Jesus ngayon, napakagaling magpahayag ng salita ng Diyos. Kapani-paniwala, kabilib-bilib. Pero merong mga taong hindi nabibilib. Merong mga taong hindi namamangha. At sino ang mga taong ito? Ang mga taong naiinggit. Ang mga taong naiinggit hindi nagiging masaya sa katagumpayan ng iba. Ang taong naiinggit hindi natutuwa sa mga naaabot ng ibang tao. Hindi ang taong naiinggit kumahanap ng butas upang makita ang kapangitan ng isang taong tunay na nagtagumpay. Kaya nga mga kapatid, magandang tingnan 'po 'yan. Sa buhay pananampalataya natin, alam natin na ang maingit ay kasalanan. Ang maingit ay hindi magandang disposisyon natin bilang mga Kristiyano. Dahil oras na naiinggit tayo, ang nakikita lang natin ay yung mga meron ng iba at yung wala tayo. Kaya nga siguro sa araw na ito, magandang tingnan din mga kapatid yung mga pagpapala, yung mga biyaya na tinanggap natin mula sa Diyos. At wag natin ikumpara yun sa iba. Kundi tingnan lang natin na sa buhay din natin, mabuti ang Diyos. May kasabihan po ngayon ng mga kabataan, kapag inggit, pikit. Diba? Ipikit mo na lang, kaysa naman maingit ka. Pero tila may paalala sa atin sa araw na ito. Kapag ingit, idilat mo ang iyong mga mata. Hindi sa kung ano ang meron ng iba, kundi sa kung ano ang meron ka. Dahil kailanman, kapag idinilat mo ang iyong mga mata, masasabi mong, tunay kang pinagpala. Kaya nga si Jesus sa Ebanghelyo, marami siyang halimbawang ibinanggit dahil tila ang mga tao sa kanyang paligid hindi siya maintindihan. Kaya nga ang sabi niya, walang propetang tinatanggap sa sarili niyang bayan. Pero nandoon lamang si Jesus upang iparamdam din sa kanila ang pagmamahal ng Diyos. Iparamdam sa kanila ang kabutihan ng Diyos. Pinagkainggitan pa. Kaya nga sa dulo ng Ibanghelyo, ano ang naging pasya ni Jesus? Umalis na lamang. At nung umalis si Jesus, sa harap nila, sa harap, sa gilid nila pa, dumaan si Jesus at ano ang nawala sa kanila? Pagpapala, biyaya. At ganyan ang nagagawa ng inggit. Naaalis ang pagpapala at biyaya dahil hindi natin nakikita ang pagpapala at biyaya sa buhay natin. Kaya mga kapatid, ngayong panahon ng kwaresma, Marahil yan ang ipinapaalala sa atin. Kapag ingit, wag lang ipikit. Kundi kapag ingit at dumarar, umaabot tayo sa tayo ay naiinggit, idilat natin ang ating mga mata at tingnan natin ang ating mga sarili. Tingnan ng pagpapala, tingnan ng biyaya at masasabi natin tunay na mabuti ang Diyos. At kung nakita natin na tunay na mabuti ang Diyos, mararamdaman natin ang pagpapala at biyaya mula sa kanya. Mga kapatid, sa sa panahon ng kwaresma, tingnan natin ang lahat ng pagpapala. Tingnan natin ang lahat ng biyaya at isa lamang ang mamumutawi sa ating bibig tunay ngang mabuti ang Diyos amen